Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So katulad nung sinabi ko last time dun sa post sa Facebook page ng Sulit Tech Reviews, nandito na sa atin ngayon ng Oppo Find X2 Pro. Okay, so ito na yung box na guys. So, ito siguro yung sinasabi nila na box pa lang ulam na. Sobrang ganda ng box na guys. Merong futuristic texture design na merong gold accent. As in, ang ganda talaga. Merong Oppo Find X2 Pro na text sa gitna at sa dalawang gilid ng box. At yung i-unbox natin ngayong variant ay yung 512GB na variant. Okay, so open natin yung box. So meron ditong black na document sleeve na meron pa ring texture na merong Oppo branding. At sa loob niyan, nandiyan yung SIM ejector tool, documents, jelly case. Okay, so ito na yung phone. Tanggalin natin yung plastic. Wow, ang ganda talaga guys. At yung nakikita nyo ngayon, ito yung leather version na likod ng Oppo Find X2 Pro. Mamaya pag-usapan pa natin yan. Meron ding Oppo emblem sa baba. At isa-isayin natin yung sides. Sa baba, makikita natin yung SIM tray, microphone, USB-C port, at speaker grill. Sa taas naman, microphone. Sa right side, power button. Sa left, volume rockers. At sa harap, syempre, nandyan yung kanyang punch hole selfie camera. At good news, meron tayong pre-installed na screen protector. Okay, tabi muna natin to. At sa ilalim pa ng box niya, meron tayong makikitang maliit na white box. At sa loob ng box na yan, nandyan yung wired earphones, USB-C cable, at yung extra ear tips. At lastly, syempre, nandyan yung 65 watts na Super VOOC 2.0 na charger. Okay, dun tayo sa full specs. Nasabi ko na ito before dun sa isang video ko, pero ulitin natin. So, itong Oppo Find X2 Pro ay meron dalawang kulay, black tsaka orange. Kapag black yung pinili mo, ceramic yung likod nun. Yung orange naman, katulad ng sinabi ko kanina, leather yung back. Pero alin man doon, yung frame ng dalawang kulay na yan ay aluminum. Sa display naman, meron tayong 6.7 inches AMOLED screen na merong 1440p resolution at 513 ppi. At protected yung screen niya ng Corning Gorilla Glass 6. Pagdating sa chipset at operating system, meron tayong ColorOS 7.1 on top of Android 10.0. At sa chipset, syempre latest, Snapdragon 865 7nm Plus. At sa variants, meron siyang dalawang variants na parehas 12GB of RAM, isang 256GB at isang 512GB. Pero I believe dito sa Philippines, 512 lang yung available. Sa camera, meron tayong triple camera setup, isang 48 megapixels na merong 1.7 aperture, 13 megapixels na merong 3.0 aperture na telephoto lens na merong 5 times optical zoom, at 48 megapixels naman na merong 2.2 aperture na ultra-wide lens. At sa selfie, meron tayong 32 megapixels 2.4 aperture. At lastly, sa battery, meron tayong 4,260 mAh na battery. At kagaya ng alam nyo, capable siya sa 65 watts Super VOOC 2.0 na fast charging. Naitetest natin mamaya kung totoo. Okay, una natin pag-usapan guys ay yung display. So, katulad ng sinabi doon sa launch, ang display nitong X2 Pro ay one of the best displays sa ngayon or sa lahat ng phones. And again, ang reason ay, una, meron siyang HDR10 at DCI-P3 100%. Meron din siyang 120Hz screen refresh rate at 240Hz touch sensing. At meron ding 800 nits maximum brightness. So in short, mahirap pang tapatan yung screen ng Oppo Find X2 Pro sa ngayon. And true enough, nung ginamit ko na, superb talaga yung quality.
yung quality ng color reproduction, yung max brightness, at yung screen refresh rate niya, ramdam na ramdam mo talaga. Mapapawo ka talaga. There's no argue na maganda talaga yung display ng Find X2 Pro. At yung 240Hz na touch sensing niya, big deal sa gamers. Dahil magre-respond agad yung screen sa bawat touch mo, walang delay. And mas may sense yung 120Hz na refresh rate kapag mabilis yung touch sensing. At yung display ng X2 Pro ay curved din. Wala ding distortion kaya hindi naman ako na-disturb. And to think na merong pre-installed na screen protector, the best yun. Sa body, meron siyang IP68 waterproof and dustproof rating. At ayon sa Oppo, pwede nating isubmerge yung phone na to up to 1.5 meters for 30 minutes na hindi papasukan ng tubig. So wala tayong intindihin kung sakaling mabasa yung Find X2 Pro natin. At sa ibang bansa, merong Lamborghini edition itong Oppo Find X2 Pro. Pero syempre, I don't think na ma-unbox mo natin yun dito. Okay, doon tayo sa performance. Again, flagship phone ito ng Oppo this 2020. So, wala na tayong mapag-uusapan sa speed nito, pero check na rin natin sa Antutu benchmark yung score niya. Okay, total score 544,230. At makikita niyo yung text dun sa baba, defeated 92% of users. So, mataas yung score niya, guys. At talagang flagship yung performance. Pero, compared lang natin ng kaunti dun sa last na nireview nating phone, which is yung Mi 10 Pro 5G. Ang total score ng phone na yun ay 559,763 at yung na-defeat niya na users ay 95%. So, meron silang kaunting agwat pagdating sa performance. So, again, flagship siya, but definitely not the fastest na phone. Sa games, ganun din, super smooth din. At syempre, inilagay natin sa high settings yung Asphalt 9. And yun na nga. Sa fingerprint naman, na in-display, optical din yung gamit niya, so mabilis. However, may napansin lang akong pwede pang ma-improve sa software update in the future. Di kasi katulad nung Mi 10 Pro 5G na kapag nalock mo siya, pwede mo na siya agad i-unlock instant. Pero dito, parang ilang seconds mo muna before mo ma-unlock after mo i-lock. Pero overall, mabilis naman. Gusto ko na idagdag dito sa performance yung haptic feedback engine niya. At yung haptic feedback nitong X2 Pro ay nakaka-addict, guys, kapag nagta-type ka. Usually, ito yung pinakauna kong dinidisable kapag newly set up yung phone kasi nakaka-irita yung vibration. At syempre, malakas din yun sa battery. Pero dito, sa Oppo Find X2 Pro, parang ayaw akong patayin. At gusto ko rin sabihin sa inyo, guys, na naka-Color OS 7.1 na itong X2 Pro. So, mas smooth yung experience. Hindi lang dahil sa latest yung chipset niya, kundi talagang na-trim na ng mabuti ni Oppo yung buong Color OS dito sa 7.1. Almost vanilla Android na yung feel at experience. Doon naman tayo sa battery. So kagaya ng dati, para matest natin yung endurance, nag-play tayo ng YouTube video ng tuloy-tuloy hanggang sa ma-empty yung battery ng X2 Pro. Naka full brightness, 120Hz screen refresh rate enabled, at ito yung nakuha natin. So, kagaya na makikita nyo sa screen, ang total niya ay 9 hours and 28 minutes na screen on time. Sa totoo lang, medyo surprising sa akin ang result. Nag-expect ako ng higit pa dyan sa 9.5 hours of SOT, pero andyan na yan. Sa charging naman, well, itong X2 Pro ang fastest charging sa lahat ng phones ngayon. So, within 38 minutes, fully charged na siya. At yan din yung nakita natin dun sa testing or actual test na ginawa sa launch ng Oppo Find X2 series. Okay, dito tayo sa highlight ng phone na to, yung camera. Ulitin ko lang, number 1 din sa ranking sa DXOMark itong Oppo Find X2 Pro. So, no doubt na maganda talaga yung quality ng photos niya. Ulitin natin. Meron siyang 13 megapixels na periscope telephoto camera, 48 megapixels na ultra-wide camera, naka-IMX586 sensor yan, at yung pangatlo, 48 megapixels na wide-angle camera,
at naka-IMX689 na sensor yan. At kagaya na nakikita nyo ngayon, super sharp and detailed yung photos. Meron din siyang 10 times optical zoom, kaya sharp pa rin kahit na naka 10 times zoom na siya. At kapag sinagad mo naman yung zoom up to 60 times, digital lang yun. So technically, parang zoom mo lang digitally yung 13 megapixels na shooter. Sa portrait mode naman, super sharp din at maganda yung bokeh effect. Pero kung i-zoom natin at ititigan natin yung bawat side, meron lang siyang konting mist sa edge detection. Pero overall, impressed pa rin ako sa quality. Sa video naman, 4K 60 frames per second, ultra steady mode enabled. Perfect guys, perfect yung video niya. Well stabilized yung video, super sharp at napaka-consistent ng kulay at exposure. So, masasabi ko lang sa camera ng Find X2 Pro, may reason talaga kung bakit number 1 siya sa DXOMark. Kaya kung naghahanap ka ng pang-ultimate mobile photography, no doubt X2 Pro ang dapat mong i-consider. Or, pwede mo ding hintayin muna yung comparison natin between dito at sa Mi 10 Pro 5G. Okay, overall verdict natin. Yes, baka umabot ng 70,000 or more itong phone na to kapag nandito na siya sa Pilipinas. And yes, hindi yun cheap. Mahal yun. Pero para sa akin lang, kung ultimate camera yung hanap mo, plus meron din siyang flagship na specs, at meron ka rin naman budget, hindi ka magsisisi sa phone na to. Ulitin ko kung meron ka lang budget for this. Anyway, hindi ko pa may bibigay yung Sulit phone seal natin sa phone na to kasi parehas sila ng Mi 10 Pro 5G ng specs at parehas din sila ng ranking sa DXOMark. So, i-compare muna natin sila at saka natin ibibigay yung Sulit phone seal. So, abangan nyo na lang. So yun muna guys, kung meron pa kayong tanong tungkol dito sa Oppo Find X2 Pro, please comment down below. At kung nakatulong tong video na to, please i-like nyo na rin. At syempre, mag-subscribe na rin kayo at i-click nyo yung notification bell. So yun muna guys, maraming salamat ulit sa panonood. Marami pa tayong paparating na phone reviews para sa week na to at sa buwan na to. So abangan nyo na lang. So hanggang dito lang muna tayo. Maraming salamat sa panonood. Para sa samot-saring unboxing and reviews, this is Sulit Tech Reviews.